Paanong kasoy, yung gansa. So gusto nila yung kasoy. So ito pala yung kahoy ng kasoy, guys. Meron ako ditong kasoy. So pwede na itong kainin kapag yellow na. So i-background natin yung kasoy, guys. Ayan. So first time kong kakain ng kasoy, guys. Crunchy. Medyo matabang. Sarap. So andito tayo sa farm ng ating kaibigan. Second time natin dito sa farm niya. Kasoy, guys. So itong buto, ito yung kinukuha nila for processing. Masarap to kasoy na sinanlag. Anyway, kaya natin ito sa gansa. Ubos ka agad, oh. Sarap na sarap siya. Siyempre yung punta sa ato din. Para message ko siya kung gabiyahe sa taxi. Iko sa mga sabat, duwag si Mana. Oy, pila, sige. Saan eh, Mark, sa boss ko yan? Hindi ko rin mamiyaga mo, una kong kurumot aga. Pati ito, Mark, may program pa tayo ng Martes. May mga raffle pa tayo may help.
bata ko, hindi yan.
Kalsada ng panay aming nilakbay, anang maubos agad ay tinawi. Sa isang iglap ikinagulat ng lahat, may paraiso sa gitna ng dagat ng aming lapitan. Bituin nagdagsaan sa Busbus Island. Sa pagkamanga ay doon na lumandi, buong tropa'y masayang napatamli. Singil ng bangka na mahal di pansi, lubos sa kaniya hindi mabibili. Magagandang mga tanawin at nakakasilaw ang mga bituin. Parang nasa heaven, di ka mapipitin sa Busbus Island. Show on! Busbus Island, Montana, Montana. Never pretty girl, I'm thinking not a lot. Just believe me when I tell ya, cause this is not a lot. Pag nakalimit ka, ay misis ay patay. Si Piping ka nakita ko itong taas noon. Hawak-hawak ang cellphone niyang ZT-70. Akala mo kung sinong walang tigil sa kakapit. Laman ng kanyang sipi, puro tipi, puro play. Oras ay lumipas sa aking narinig, si Pepeng tamay na booking sa kanyang ilig. Siya'y pinanatan tsaka pinutulan sa Busbus Island. Rasta para na! Oh, shot. Bruno Walang umaga o kapi sa party, dito sa Chilaut kami ay nawili. Bukas umaga'y kami uuwi na, kaya nagrapa sa Paradise Hills. Isla kay ganda aking tatandaan, at sa panay lang matatagpuan. Mga kasaysayang di ko malibutan sa Busbus Island. Ang kasaysayang di ko malibutan sa Busbus Island. Ang kasaysayang di ko malibutan sa Busbus Island. Ang kasaysayang di ko malibutan sa Busbus Island.